Bintaha jud gamay kung mahagbasan o magras katiran. Mag-grass cutter na ito karon kay pitinang labungan sa sagbot. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh yeah. Wamerektive. Yeah, merektive. Go. Maagang gumigising, araw sumisikat. Trabaho sa bukid kahit katawan makasugat-sugat. Estel FS 230 aking sandata. Sa makapal na damo tuloy ang bakbakan. Kahit sobrang init ng panahon, patuloy pa rin para sa aming pangkabuhayan. Pamilya ang lakas at inspirasyon, kaya di sumusuko sa bawat hamon. Pawis man ay tumutulog, ngiti pa rin sa puso. Unti-unting inaabot, pangarap naming di maglalaho. Amerektive. Buhay probinsya, tunay at simple lagi. Grass cutter ay hataw buong araw. Para sa pamilya, tuloy ang galaw. Amerektive. Estel FS 230 maaasahan lagi. Kahit mahirap at sobrang init, di susuko basta pamilya ang kapalit. Dahan-dahang gumaganda, daan papunta sa aming lupa. Bawat hagbas at bawat pagod, may pag-asang unti-unting umaabot. Sa kubo namin masayang tambayan, kape at tawanan ng kasiyahan. Simple man nitong aming buhay, masaya basta sama-sama araw-araw. Amerektive. Trabaho at sipag mapapanunod lagi. Sa init man o sa malakas na ulan, para sa pamilya tuloy ang laban. Amerektive. Reggae vibes habang buhay ay umandar lagi. Simple lang pero punong-puno ng saya. Kasama ang pamilya sa bawat gawa. Yeah, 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 yeah. Okay. Wagas tugas. Rayo hasta fire. Maagang gumigising, araw sumisikat. Trabaho sa bukid kahit katawan magkasugat-sugat. Estel FS 230 aking sandata. Sa makapan na mo tuloy ang bakbakan. Kahit sobrang init ng panahon, patuloy pa rin para sa aming pangkabuhayan. Pamilya ang lakas at inspirasyon.
inspirasyon, kaya di sumusuko sa bawat hamon. Pawis man ay tumutulo, ngiti pa rin sa puso. Unti-unting inaabot, pangarap naming di maglalaho. Buhay probinsya, tunay at simple lagi. Grass cutter ay hataw buong araw, para sa pamilya tuloy ang galaw. Sa Stelefes tutor, ki maaasa lagi. Kahit mahirap at sobrang init, di susuko basta pamilya ang kapalit. Wow! Ay, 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 ay. Dahan-dahang gumaganda, daan papunta sa aming lupa. Na hawan-hawanan na o gamay. May pag-asang unti-unting umaabot sa kubon Bintaha jud gamay kung bayan, kape at mahagbasan o magraskatiran. Kung nagdili kayo ta magtagbog sigas-sigas tumata basig na ay nagtago-tago. pawis man ay tumutulo, ngiti pa rin sa puso. Unti-unting inaabot. Grabe kainit sa palibot. Ugma kini na po diri nga side sa kalsada. Kuha naman yung isprihan o pangpatay sagbot, pero grass katiran ko nang para hawan yun. Nagilon hinuon siya. Ululong dito sa sakyanan. Grass katiran ko ni ugma.